Ayan, another spot na naman tayo mga boss para sa ngayong paparating na summer. Ayan, mas malapit mga bossing, mas mabilis, mas maganda yung daan. Ayan, dito rin to sa aming barangay, no? Ayan, dito lang sa unahan. Yung pinuntahan natin kahapon, Proc 8 pa yun. Pero ito, dito lang sa may Proc 1 or Zone 1. Ayan, papasok lang ito ng aming barangay. Dito lang ito sa bungad, no? Ayan. Ayan, maganda dito mga bossing. Ayan, bagong gawa na yung daan. Kaya kaya nyo lang idiretso dito yung mga tricycle ninyo mga bossing. Kaya tingnan nyo, napakaganda ng daan mga boss. Kaya may tatabi nyo yung mga service nyo dun sa mismong ilog kung saan kayo magpupwesto. Kaya safe na safe yung mga motor nyo dito mga bossing. Ayan, napakaganda mga bossing. Tingnan nyo, oh. Ang ganda ng daan. Tapos dito sa may bandang dulo ay sementado. Merong isang sementadong part dito mga boss. Napakaganda. Kaya ano pang hinihintay nyo mga bossing? Isama nyo na to sa listahan ninyo. Dito lang to sa barangay Hacienda Dolores. At kilala itong spot na to sa tawag na Balumbong. Ayan. Napakaganda nito mga bossing. Ayan. Saktong-sakto, no? Para sa mga pamilya. Ayan. Na mahilig na pumunta sa mga ilog. Libre lang ito mga boss. Ayan, solid. Ang ganda dito mga boss. Tignan nyo. Ayan, ganda mga boss. Napakalamig din ng tubig dito at malinaw yung tubig. Alright. Yan. Once again guys, maraming salamat pala sa lahat ng suporta ninyo mga boss. Nandito kami, naliligo, walang sabon. Walang sabon. Yan, libre lang to mga boss. Libre. Libreng spot ngayong magsa-summer na. Yan, gusto nyo ng tour guide? Ayan. Dalawa kami, tour guide. 1 minute tour guide. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe. Alright. Yan, uwi na kami mga boss. Yan o, lalaki ng katawan ng mga kasama ko. Ayan, maganda yung daan dito, tingnan nyo. Ayan, ito yung sasakyan namin, yung kolong-kolong. Umabot siya dito, kaya safe yung sasakyan nyo. Okay, hanggang dito na lang, bye bye.